And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinabi sa akin ng asawa ko na magsasama na sila ng babae niya. Isa sa mga pangarap ko sa buhay ay yung magkaroon ako ng sarili kong pamilya. Yung maraming anak. 2 lang kasi kami ng kuya ko, kaya sabi ko sa sarili ko, bubuo ako ng pamilya na maraming anak. Gusto ko kasi maingay na bahay. Hindi tulad ng kinalakihan kong buhay. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Jet. Isa akong OFW dito sa Abu Dhabi. At ito, ang aking secret file. After college, nabuntis ako agad ng long-time boyfriend ko na itago natin sa pangalang Lem. Nagsama kami at nagpakasal. Nakapagtapos naman kami ng kolehiyo ng mister ko. Pero mahirap dahil nga kinakailangan harapin namin ang responsibilidad. Mahirap ang pagbubuntis ko noon. 5 buwan pa lang ang baby namin. Nakunan ako. So to make the long story short, after kong makunan, kinuha ako ng tita ko dito sa Dubai para sa ganoon, maiwasan na mabuntis daw ako ulit. So naiwan si Lem sa Pinas, kasabay ng pangako ko na kukunin ko siya pag stable na ang trabaho ko rito. Makalipas ang 1 taon ng pagsisikap ko rito, nakuha ko rin siya sa Pinas. Natagalan bago nakahanap ng trabaho dito si Lem. Nag-exit pa siya sa ibang bansa kasi tapos na ang 3 months visit niya rito. Sinuportahan ko siya hanggang sa nakahanap siya ng trabaho. Hindi nga kalakihan ang sahod ko sa panahon na yun Pero ginawa ko talaga lahat ng makakaya ko, DJ Rocky, para hindi siya mahirapan habang naghahanap siya ng trabaho. Nagpa-part-time ako after ng work ko para kumasya lang sa amin ang sahod ko. And then, nabuntis ako uli. Grabe ang tuwa ko. Kasi nga, gusto ko na talagang magkaroon ng anak. Pero darating pala ako sa punto ng buhay ko na marami akong katanungan sa Diyos. Nahuli ko na may babae ang asawa ko. Kasama niya to sa trabaho. Sa totoo lang, DJ Rocky, madalas na kami nag-aaway noon kahit wala pa naman sila nung babae niya. Hindi naman kasi ito yung unang beses na nahuli ko siya. Nahuli ko rin siya noon na may kakatagpuin na babae sa kanila. Pero inunawa ko siya. At inisip ko na lang na malayo ako kaya niya yun nagawa. Pero ganun pala talaga siya. Babaero. Hindi lang naman ang babae niya ang rason kung bakit naging magulo ang relasyon namin. Emotionally, mentally, and physically. Sinaktan niya ako. Habang buntis ako, ipinaramdam niya sa akin ang sobrang sakit, bugbog, at masasakit na salita ang nakukuha ko sa asawa ko noong mga panahong yun. Na imbes na maibigay sa akin ang pagmamahal at pag-aalaga, wala. Mas kailangan ko sana ng pagmamahal at pag-aalaga Pumapasok ako sa trabaho na puno ng pasa ang katawan ko. Pero dahil tao lang din ako, nagpapatawad, pinitawad ko siya. Asawa ko siya at magkakaanak na kami. Pinilit kong ayusin at isalba ang relasyon namin. Pero
Siguro ganun talaga. Pagkatapos kong manganak, kinausap ko ang pamilya ng babae. Nasabi ko kung pwede, magharap-harap kami at mag-usap. Nag-usap kaming 3, kasama ng pamilya ng babae at pamilya ko. Nasa pag-uusap namin na itigil na nila ang meron sila kasi meron na ngang pamilya. Titigil naman daw nila, ika ng babae. Pero itong babaero kong mister, ayaw. Sabi pa niya, kaya naman daw niya na 2. Kaya niya na 2 ang misis niya. Yes, DJ Rocky. Muslim si Lem. Muslim na gustong mag-asawa uli na wala namang pera. Ika pa sa akin, gagantampalain daw siya ni Ala pag sinalba raw siya or pag sinalba raw niya ang babae na may anak na walang asawa. Born Christian ako at hindi ko yun tanggap. Natapos nga ang gabi ng pag-uusap namin na yun na napagkasunduan na titigil na sila. Pero alam mo naman tayong mga babae, mabilis makaramdam. Hindi talaga sila tumigil, DJ Rocky. Nagpatuloy pa rin sila ng relasyon nila. Itago na lang natin sa pangalang Chel si Maharot. May anak at kinakasama sa Pinas. Nakipaghiwalay siya sa kinakasama niya sa Pinas dahil sa asawa ko. Dahil nga hindi pa rin sila tumigil at naging mas madalas na rin kami nagkakasakitan, naghiwalay kami ng tirahan ni Lem. Bumibisita na lang siya sa amin ng anak ko. Masakit man sa akin na ganoon, pero kailangan kong tanggapin. Kinuha ko ang mama ko sa Pinas dahil nga walang mag-aalaga sa anak ko. Maliit lang ang sahod ko, DJ Rocky. Kaya kinailangan kong kumayod kalabaw, mabuhay lang kaming 3 dito ng anak ko at ng mama ko. Nagbibigay naman siya minsan, 3 lata ng gatas o 500 dirhams. Yung feeling na parang kawawa ka, yung parang nanlilimos ka. Tiniis ko lahat yun dahil hindi ko kaya lahat ng gastusin namin dito. Alam mo yung minsan, wala talaga kaming pambili ng tubig. Nagdadala ako ng 2 bottle water sa trabaho para lagyan ng maiinom. Hanggang sa isang araw, nagdesisyon ako na iuwi ang anak ko sa Pinas. May tumulong din sa amin na local Emirati para bayaran lahat ng fines ng anak ko rito. Wala kasi siyang visa. Nang makauwi na ang anak ko, nagtrabaho ako na nagtrabaho para maiwasan ko lang ang lungkot ng mag-isa. Makalipas ng ilang taon, umayos ang financial status ko rito. At bumalik ang mokong nagmamakaawa na ayusin namin ang aming pamilya. Araw-araw siyang tumatawag. Isang araw sabi ko na lang, meron na akong jowa kaya tumigil ka na. Alam mo anong ginawa? Pumunta sa bahay namin, nagwawala. Doon mismo sa harap ng bahay. Sumisigaw, lumabas ka, mag-usap tayo. Ay, ako naman, tong gaga. Lumabas, nagsuot ako ng sexy na pantulog. Nagulat siya, nagganon ang suot ko. Kasabay, sabi na naggaganyan ka na ng damit ha. Samantalang noon, naka-t-shirt ka, maong na short pa. Napatawa ako sa kanya, DJ Rocky. Sabi ko gusto mo pala magsuot ako ng ganito Ba't di mo ako binibilhan? Habang nagtatalo kami, pinagpupunit-punit niya yung mga suot niya. T-shirt niya, short niya. Grabe, tawa ako ng tawa habang ginagawa niya yun. Umuwi siya ng punit-punit ang mga damit niya. Ewan ko ba? Wala akong maramdamang awa sa kanya. Para sa akin, parang nakahit-hit yata yung siraulong yun Bumalik siya kinabukasan, may dala ng mga lingerie at mga sexing pantulog. Kaya napaisip ako, ganito siguro yung itsurahan ng babae niya. Inakit ko siya, nagpa-sexy ako, pero walang nangyari sa amin. Gusto ko lang talagang iparamdam sa kanya na masarap din naman ako. Dan isang araw, sinabi ko sa kanya na tama na. Ayoko na talaga. And he agreed na maghiwalay na lang kami. Pero mag-usap raw kami
for the very last time. Nag-meet kami outside. Merong mini park malapit sa bahay. Doon kami nagkita. He told me na magsasama na raw sila ng babae niya. Sabi ko, okay, kung yan ang gusto mo, okay lang naman sa akin. He even asked me to make a recorded voice message saying na walang problema sa akin na may babae siya, na malaya na siya. Parang tanga lang, yung pinagagawa niya. Ebidensya niya raw yun, na nagsabi ako na okay lang kung sakaling ipahuli ko sila. Ako naman, ginawa ko na lang, nang sa ganun ay matapos na. Sabi ko, okay na ha, binigay ko na lahat ng kailangan mo. Uuwi na ako at tapos na tayo. Hindi ko inaasahan na hindi pala yun okay sa kanya. Hinablot niya ang bag ko at itinakbo niya roto. Ako naman sigaw ng sigaw sa mga tao, help me, he took my bag. Sa sobrang galit ko sa kanya, nireport ko siya sa polis. Nag-file din ako ng restraining order nang sa ganun hindi na siya makalapit pa. At tuluyan na kaming naghiwalay, DJ Rocky. Yun ang last time na nagkausap kami ng personal. Nabalitaan ko rin na nagsasama na sila ng babae niya dito sa Abu Dhabi. Actually, DJ Rocky, halos magkalapit lang din naman kami ng bahay. Pero wala na akong pakialam sa kanila. Hinayaan ko na siya. Bahala na siya sa buhay niya. Nababalitaan ko rin na sinasaktan niya yung babae niya. Napaisip na lang ako siguro. May saltik talaga. Well, sa babae ni Lem, thank you for saving me sa taong tulad niya. Sana masaya ka. Sa ngayon, DJ Rocky, masaya na ako sa buhay ko. Meron akong anak na mahal ko at mahal din ako. Meron akong pamilya na mahal ako at hindi ako iniwan. At isang taong pinaparamdam sa akin na kamahal-mahal ako. Yes, DJ Rocky, nagmahal ako uli. This time, I found someone that makes me feel special. Yung pagmamahal na ni minsan hindi ko naranasan sa asawa ko. The story I will share sa next letter ko na lang. Sana nakapagbigay ako ng inspirasyon sa mga katulad kong asawa at ina na kahit anong dumating sa buhay, huwag sumuko. Muli, ako si Je at ito ang aking secret file.